Betty nga lang, nakakahinaya mo eh. Dahil ano, mataas. Oo. Baka dumulas na. This song is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. World-class quality. Rhea Generic and Rhea Vitamin. Rhea. Kalusugan, maaasahan mo. Usanda. Usanda. Enjoy every deal. Order now and Wilkins is still most recommended by doctor. Nissan 𝒻𝓊𝓉𝓊𝓇𝑒. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality and pet food. Nail magic. Kami saya abot kaya. Nakikinig ka. Nakikinig din ka. Doon na lang. Oh my God! Nakikinig din sa office. Yes, the best din sa boss. Oh my God! Oh my God! What is the meaning of this? Ng net. Parang dumi yung ano. Dumi kasi doon sa kamyas eh. Hindi din pala kung wala yan. Papaganda pa ng ISO certified, world-class quality. Dear Friend Junior, para sa 3 years old, may new formula. Available na. Just for 4 kilo pack. 850 pesos lang ang subscription retail price. Sige, mapapayat ang phone mo. Para hindi ka sa kasama ng pagkakala. Ito, wala ka sa kayo. Ito,
ay PHNF or the Navalia with GCash or below number. Just visit www.alcs.lcs.ca. Word ka na. Ito the most sweet mo with Coke Studio. Just drink Coke with the Coke app, scan the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win. Photo surprise it. Supply the antibacterial version, linisin na bata. Nakakatang bakterya. Kills 99.9% of germs sa damit ng pamilya. Antibac detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hello mga bet, ako po si Pai. Mahal ka niya. Pero, may mahal ka siyang iba. Bakit mo na puto? Luwan si iba. Yung iba, tita. Yung ibang ano, yung ibang bawas. Tingnan ko yung iba dito. Bumili ng Bear Brand sa iyong Hindi ko na kung pwede. Naman. Oo. Hindi, kahit expired na. Basta hindi bukas. Pero may 2021, may 2022. Yung mga bago na yun. Kaya ngayon po, yun ang mga bago. Order ko lang yung 2022. Yan mga po, may 18, may 7. Ito po yung mga bago. Ito 2022. May 2022 naman.